Hello mga sangkay, mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pearl. Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo yung hitsura ng aming garden. Ngayon ay sobrang pa po yung magulo dito sa garden namin kasi hindi pa ako nakakapaglinis at hindi ko pa natatanggal yung mga ibang mga gulay o halaman na namatay dahil sa winter. Sobrang lamig na po ngayon. Hindi pa naman po official na winter dito. Ayan, ano pa naman, autumn pa. Kaya lang, nag-snow na siya at saka nagkaroon na ng -degree. Kaya pagdating sa gabi na nagkakaroon sila ng frost or naninigas yung mga lupa dahil sa sobrang lamig. Kaya namamatay yung mga halaman ko. So, kailangan ko na pong maglinis bago dumating ang Pasko dahil natamad talaga akong magtrabaho dito sa labas dahil sa sobrang lamig. Pero ngayon, mabuti na lang medyo may araw, malamig pero may araw. Kaya napag-isipan ko na ngayon kailangan ko talagang maglinis dahil naisip ko lagi na bukas na lang. Pero ngayon talaga nagporsige na talaga ako nalinisan. Yan po yung aking ampalaya ay masyadong nag-brown na dahil na nanigas na. Kaya kailangan ko na po tanggalin para naman medyo malinis tingnan para pagdating next year at mag-usbungan ulit yung mga halaman na marami kasing tumutubo na mga halaman bigla na hindi ko naman sila itananim at napakaganda sila tingnan. Pero yung iba mga itinanim ko yan na mga tinatawag dito na zwiebeln or para silang onions. Pero ang mga halaman yan sila namumulaklak. Naglalabasan sila pagdating ng spring. Kaya ang napakaganda tingnan pagdating ng springtime dahil ang daming biglang naglalabasan ng mga bulaklak. So yan po mga sangkay, kailangan ko nang tanggalin at maya-maya mag-aani po tayo ng gulay. Meron pa kaming gulay dyan na natira, yung mangold. Yung mangold na yan, hindi po sila namamatay pagdating sa winter, kaya maganda siya itanim. Ang ko lang sa mangold, kasi hindi ko masyadong gusto ang lasa. Pero marami siyang mga vitamins, lalo na vitamin C. Maraming makukuha dyan sa mangold na yan. Ayan po yung iba-ibang kulay niya. May red or violet pa yan. May green, may yellow. Ang ganda tingnan. Pero masarap siya igisa. Para siyang pichay. At pwedeng igisa-igisa lang. Pwedeng mo rin kainin ng hilaw. Pwedeng gawin siyang salad din. Pero ako, ang ginagawa ko dyan ay ginigisa ko lang siya ng konting bawang sibuyas at saka yun na. Tapos kung may isda, pritong isda or karni, ayan, side dish pa. So ang dami ko pang nakuha mga sangkay na mga ang dami ko pang nakuha ng mga mangold, ang tawag yan dito, hindi ko alam sa English. Kasi bihira lang ako magulay niyan dahil hindi ko nga masyadong gusto ang lasa. Pero depende naman sa pagluluto kung gusto nyong lagyan ng masarap na lagyan ng konting karne, igisa, tapos masarap naman siya. Depende naman sa luto. Ang gusto ko yan dyan yung nalalagyan ng konting oyster sauce. Yan po, marami akong nakuha. Ayan kailangan kong i-sort mamaya kasi may mga pa rin yung iba, may mga sira, yung pinagkakagat ng mga snail, kaya kailangan ko pang i-sort mamaya. So, ang ginawa ko po ngayon doon sa mga beads na nilinisan ko, nilagyan ko siya ng mga, yung pinanusok ko para pang akyatan ng mga gulay, nilagay ko yan dyan sa loob kasi yung aking alaga, yung dalawa kong alaga, binubungkal nila yung yung lupa at pinagtatago. Nilagay nila yung kanilang doon. So kailangan ko na pong maglinis at tinanggalan ko na rin yung mga halaman ng mga patay na mga bulaklak at kailangan ko nang linisin yung sahig at iwalisin. Hindi ako nakapag kasi mabasa pa yung sahig dahil masyadong umulan ng mga nakaraang araw.
So yan po mga sangkay malinis na at yan kagaya sinabi ko nilagyan ko siya ng harang dyan para hindi bungkalin ng aking mga alaga. So mga sangkay, sana nagustuhan po ninyo ang aking video na ito at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog.